nandito tayo ngayon sa Alta Special Valenzuela. At kasama natin ngayon, ayan, si Miss Doreen, ang ating, geographical project specialist dito sa Alta Special. At Ma'am Doreen, i-update mo naman kami, ano bang building yung nasa likod mo? Ayan, ang nakikita niyo pong building sa likod ko ay ang Building Cedar ng Alta Special. Ayan, ma'am, naku, ano na po ba ang update ng construction dito? Ayun, kung makikita niyo po sa aking likod, ang ating Building Cedar ay patapos na po sa structural phase. At dahil po dyan, nasa 38% na po ang completion ng ating building. Okay, naku ma'am, may nabanggit ka sa akin na napakagandang balita sa lahat ng mga kababayan natin na gustong mag-invest dito sa Alta Special. Opo, ang magandang balita po natin ay meron tayong promo. Sa ating project, Building Cedar, makakabili ka ng 2-bedroom units sa halagang 10,000 pesos. What? Ayun. 10,000 pesos! Pwede ka nang mag-invest dito sa Building Cedar. Wow, ang ganda-ganda naman ang promo na yan, ma'am. Nako, ano masasabi mo sa lahat ng mga kababayan natin na nakikinig sa'yo ngayon? Ayun po, ang promo po natin ay sobrang limited na lang po ang ino-offer nating time. So kung ako po sa inyo, kung makikita niyo po napaganda ng ating project, bumili na po kayo. At hindi po kayo magsisisi. Ayan, ako, congratulations. At sa mga nakapag-invest, congratulations. At sa mga gusto pang mag-invest sa napakagandang project dito, eto na po yung update. Ayan. Nako. Sabay-sabay sila talaga sa construction. Eto na yung update ng ating Building Cedar. With promo off. Ayan. 10,000 pesos pwede ka nang mag-invest ng 2-bedroom unit dito. Ayan, congratulations!